susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Magandang umaga po muli sa bawat isa. Ako po muli si Pastora Jonaline Dudas Alba na bumabati sa inyo ng isang maligaya at masayang araw sa bawat isa po na nakikinig, nakakapanood ng morning devotion natin ito, Tinig ng Pag-asa, na ginaganap po tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes. At maligaya po ako na muli ay nakasama ko kayo sa umagang ito upang pagbulay-bulayan po ang salita ng ating Panginoon, na alam ko po na magbibigay pag-asa sa bawat isa, magbibigay ng panibagong lakas sa ating espiritual na buhay, at makakaragdag po ng taas ng ating pagtitiwala at pananampalataya sa ating Panginoon. Ngunit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the power of your Holy Spirit, O God, kami po ay sama-samang lumalapit, nagpapakumbaba sa trono ng iyong kapangyarihan. Ano man po, O Diyos, ang nagawa namin pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala, forgive us, O God, cleanse us with your most precious blood, O God, at tunay nga po, Panginoon, na kami maging karapat-dapat sa paglapit sa iyong kapangyarihan, sa iyong kaluwalhatian. Ama, marami pong salamat muli sapagkat sa araw na ito ay pag-aaralan namin ng iyong salita. Marami pong salamat sa pagtulong ng iyong banal na spirito. Marami pong salamat, Panginoon, sa salita mo na mahahayag sa umagang ito. At ang dalangin po namin, Panginoon, ito ay maging inspirasyon, maging pag-asa at maging kalakasan ng lahat po ng mga nakakapanood, nakakapakinig. At ang dalangin ko po, Panginoon, samahan mo kami sa pag-aaral, pagbubulay-bulay ng iyong salita. At tunay ngang ang iyo lamang kapangyarihan, ang iyo lamang naisip
ayusin ang siya pong mangyari sa buhay ng bawat isa. Lord, let your revelation, O God, at tunay nga po Panginoon ay matanggap ng bawat isa at ikaw po ang aming maging tagapagturo, ikaw po ang aming maging teacher, O God. Ang dalangin po namin ay ang back up ng iyong banal na spirito at tunay ngang maranasan namin ang pagsama mo sa buhay ng bawat isa sa amin. And Lord, nagdideklara po kami ng katagumpayan sa araw na ito, sa buhay ng bawat isa. At alam ko Panginoon, anuman po ang dalangin, anuman po ang kalalagayan ng mga kapatid ko na nakikinig, ng mga mahal namin sa buhay na naaabot ng live stream na ito, ay alam po namin Panginoon na anuman ang kanilang katatayuan sa buhay, anuman ang panalangin ng kanilang puso, at anuman po Panginoon kabigatan na meron sila, ito po yung iyong tutugunin, ito po yung iyong katatagpuin. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo Panginoong Hesus ang lahat ng bagay sapagkat ikaw lamang ang mabuti, ikaw lamang ang makapangyarihan, ikaw lamang ang banal at ikaw lamang Panginoon ang tumutugon sa buhay sa pagdulog ng bawat isa. Marami pong salamat. Tanggapin mo ang pinakamataas sa papuri, pasasalamat. Ito po yung aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli po ay magandang umaga sa bawat isa at samahan niyo po ako na magbulay-bulay ng salita ng Diyos na matatagpuan po sa Romans, sa aklat po ng Romans, Kabanata 12, talatang 1 hanggang 2, and Romans chapter 12, verse 1 to 2. Ano ho? At ang ating pong pag-aaralan sa umagang ito ay pinamagatan kong acceptable and perfect will. Ano po? Acceptable and perfect will po ng ating Panginoon sa buhay ng bawat isa. Kaya po ang sabi po sa Romans 12 verse 1 to 2, ang sabi po dito, therefore I urge you brothers in view of God's mercy to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. And verse 2, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Ano po? Ito po ay encouragement sa atin po ni Pablo. Ito po ay lingkod ng Diyos na sinasabi po sa atin na tayo daw po bilang mga tagasunod ng ating Panginoon, mga pinili ng ating Diyos, ay sabi daw po ay alang-alang sa masaganang habag ng ating Panginoong Hesus, ng ating Diyos, na nasa atin. Sabi po ni Pablo, ako'y namamanhik. Nakikiusap po si Pablo sa mga talatang ito sa bawat isa sa atin at tayo po yon, bawat isa po sa atin ay nangungusap po ang salitang ito. Ang bawat isa po sa atin ang pinakikiusapan. Nasabi po dito ay ialay natin. Ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay. Ano, tayo mismo, yung sarili po natin, ang gagawin natin, i-offer natin sa Panginoon. At ang sabi po doon ay banal at kalugod-lugod sa Kanya. Napakahirap pong mag-alay ng buhay kung ito po ay hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon. Baka po tayo ay hindi tanggapin. Ano, sapagkat ang gusto po ng Diyos, kung ano yung kanyang katwiran at kabanalan, yun po yung nakikita sa bawat isa sa atin. Ang sabi po dito, ito daw po kung yung ating pong buhay na banal, kalugod-lugod ang ating ialay sa Panginoon, sapagkat sabi po ito ang karapat-dapat na pagsamba sa Diyos. Yun daw po yung acceptable worship po natin sa ating Panginoon. At ang sabi po doon, huwag daw na po tayong umayon sa takbo ng mundong ito. Sabi po doon sa verse 2, huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo at magbago ng isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, nakakalugod sa Kanya at talagang ganap.
Si Pablo po, sinabi po niya ang salitang ito, ang talatang ito, base po sa kanyang personal experience. Ano po? Personal experiences po niya. Sinabi po ito ni Pablo sapagkat alam po niya ang kanyang pinagdaanan. Si Pablo po ay sabi nga po alam po natin na isa siyang persecutor ng mga believers. Alam po natin na hindi tama ang kanyang ginagawa. Nagagawa niyang pumatay ng mga mananampalataya, nagagawa niyang manakit ng kapwa, nagagawa niyang saktan ang kanyang kapwa, gumagawa po siya ng mga karumal-dumal na bagay na hindi po kalugod-lugod sa harap ng Panginoon. At dahil po nabago ang kanyang buhay, nabago ang kanyang kaisipan, nabago po yung kanyang paniniwala dahil siya'y tinawag ng ating Panginoon, ini-encourage po ang bawat isa na tinawag din, na nananampalataya sa Panginoon, sumusunod sa Panginoon, na sabi po niya magpatuloy tayo. Sabi po doon ay wag na daw po tayo, do not conform to the path, sabi po doon ay do not conform any longer to the pattern of this world. Ano po? Sabi po doon, wag na tayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na daw po tayo. Mag-iba na tayo ng kaisipan. Sabi po doon, para daw po mabatid natin kung ano ang kalooban ng Diyos, yung nakakalugod at talagang ganap. Kung ano po talaga yung totoo. Yun po yung ating gawin. Sapagkat, sabi nga po dito ni Pablo, ay naunawaan niya at naintindihan niya na ang pag-ayon sa takbo ng mundong ito ay hindi po makakabuti sa bawat isa. Sapagkat naranasan na po niya, based on his personal experiences na pinaggawa niya, na-realize niya na napakalaking pagkakamali ang mga nagawa niya. Sapagkat kung ano yung takbo ng mundo, alam naman po natin kung ano yung tinatakbo ng ating mundo ngayon, ano ang tinatakbo ng kapaligiran natin, yun po yung tinatakbo din ng kapaligiran noon nung panahon po na nabubuhay pa si Apostol Pablo. Sapagkat ang sabi nga niya, kapag sinunod mo ang takbo ng mundong ito, alam po natin na sa kapahamakan tayo mapupunta. Pero ang sabi niya, wag na tayong umayon. Mag-iba na tayo ng isip. Bakit po sinabi yun ni Pablo? Kasi based on his personal experiences, naranasan talaga niya kung paano ma-transform, kung paano mabago ang isip, kung paano mabago yung kanyang mga paniniwala, kung paano mabago yung kanyang pag-iisip, yung kanyang mga pag-uugali, yung kanyang mga ginagawa, yung mga kalakasanayan niya ng gawin, na alam po natin na hindi nakakalugod sa Diyos. At hindi po mangyayari ang mga bagay na ito, una, kung mawawala po yung pag-ibig sa ating puso. Yun pong mga bagay na dating ginawa ni Pablo, ginawa niya yon dahil nawala yung pag-ibig sa kanyang puso. Nakalimutan niya na dapat nga pala nagmamahal sa kapwa, na dapat nga pala rumirespeto at gumagalang sa ating Panginoon. Dapat nga pala ay alam mo kung saan ang galing ang iyong buhay. Dapat nga pala gumagalang, sumasamba sa ating Diyos sa buhay. Dapat nga pala gumagawa ng mabuti. Nakalimutan po yun or hindi po yun alam ni Pablo noon. Pero dahil binago ang kanyang pag-iisip dahil po sa pagkakatawag ng ating Panginoon, kung bakit yung dati niyang ginagawa ay hindi na niya ginagawa. Kung bakit nagkaroon po ng love and compassion sa kanyang puso. Kaya ang isa po na sabi nga po doon yung acceptable and perfect will ng ating Panginoon, yung sabi nga po doon tanggap at tunay na kalooban ng ating Panginoon, una po, pag-ibig. Love. Love. Bakit po? Kapag ikaw ay nagmamahal sa katotohanan, kapag ikaw ay umiibig sa kabutihan, kapag ikaw po ay nagmamahal sa, sabi nga po doon, nagmamahal sa mga tamang dapat gawin, hindi mo kinakampihan ang masama, kundi ikaw ay naandoon na ikaw ay nagtitiwala, ikaw ay nagmamahal na sabi nga po doon, nagmamahal ka sa gawang mabuti.
Ano ho? At ang sabi nga po doon, hindi ka nagmamataas, hindi ka nang aapi ng kapwa, hindi ka gumagawa ng mga bagay na ikaw lamang ang natutuwa pero umiiyak naman ang iba. Ano ho? Bakit ano po ba yung napakagandang ilustrasyon ng pag-ibig o ng pagmamahal? Ano nga po yun? Sabi nga po doon na ang pinakang ito sabi ko nga po sa lahat ng ilustrasyon ng pag-ibig, ito po yung the best na makikita natin na naandito na po yung kahulugan kung ano ang tunay at sabi nga po doon ay tunay at pure na pag-ibig. Ano, sabi po doon sa 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 8. Ang sabi po dito, love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It does not proud. Sabi po doon, it is not rude. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Sabi po doon. Sabi po, love does not delight in evil but rejoices with the truth. It always protect, always trust, always hope, always persevere. At ito po yung sabi po dun sa verse 8, love never fails. Purihin po ang Panginoon sa salitang ito at sa description, sa kapahulugan, sa sabi nga po doon sa napakagandang kahulugan ng pag-ibig. Ano ho? Nakita po natin sa salita ng Diyos na ito in 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 8 na napakahiwaga po, napakainam po, sabi nga po doon, ganda po ng kahulugan, ng ibig sabihin at ng sabi nga po doon ng nakapaloob kung ano po ba yung tunay na pag-ibig. Sapagkat ang pag-ibig daw po ay matiyaga. Kung ang bawat isa pong tinawag at nagpapatuloy sa Panginoon ay mayroong ganitong klase ng pag-uugali, mayroong ganitong klase ng kaisipan, mayroong ganitong klase ng nararamdaman, ay talaga pong I pretty sure na talaga pong mas masusunod po natin yung encouragement ni Pablo na sabi nga po doon ay do not conform any longer to the pattern of this world. Ano ho, nasabi nga niya mag-iba na kayo ng pag-iisip para mabatid natin ang tunay na kalooban ng Panginoon. Bakit po? Sapagkat ang sabi nga po doon, ang pag-ibig daw po'y matiyaga, magandang loob, hindi nananaghili, hindi nagmamapuri, hindi nagmamataas, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin, o hindi mapagtanim sa kapwa. Hindi nito ikinatutuwa ang gawang masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagbata, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas. Makita po natin, grabe po ang kapangyarihan ng pag-ibig. Dala mo, lahat po ng positibong bagay ay tataglayin ng isang taong may tunay na pag-ibig at pagmamahal. Kaya mo magpakumbaba. Kahit mahirap, kaya mo magtiyaga, kaya mo umunawa. Ano man ang iyong nararanasan, ano man ang iyong achievement, ano man ang iyong naranasan sa buhay, ikaw man ay may kapangyarihan, ikaw man ay mayaman, ikaw man ay may trabaho, nasa iyo man ang lahat, hindi mo makagawang magmataas o magmapuri dahil punong-puno ng pag-ibig ang iyong puso. Hindi mo ikatutuwa na ikaw ay makita mo o sumama ka sa ang mga ginagawa'y masama na hindi kalooban ng Panginoon. Sabi nga po doon, hindi po tayo, kung dati daw tayo magagalitin, wag na daw tayong umayon sa takbo ng mundong ito. Nagagawa nating umunawa. Kahit tayo nasasaktan, kahit tayo ay nadideprive na yung ating pagkatao dahil tayo nagmamahal, nagagawa nating magpatawad, nakagawa nating umunawa na hindi tayo nagtatanim ng galit sa ating kapwa.
Nung tayo ay hindi pa binago ng Panginoon, hindi pa natin nakilala ang Diyos bilang Diyos natin, sariling tagapagligtas. Kapag ginawaan tayo ng masama, gumaganti tayo. Kapag nagalit tayo, sabi nga po yung iba, hanggang magpantay na ang paa, nananatili pa yung galit. Pero dahil binago na po tayo ng Panginoon at hindi na po tayo umaayon sa takbo ng mundong ito, nagagawa po nating magpatawad. Nagagawa po nating hindi magtanim ng galit. Nagagawa po natin kung ano yung katotohanan sapagkat ang pag-ibig ay mapagbata. Gaano man kahirap, gaano man kasakit, kaya nating unawain. Ano po, sabi nga po doon, nagtitiwala ka, lagi kang puno ng pag-asa, at ang sabi po doon, nagtitiyaga hanggang wakas. Hindi po sumusuko. Hindi po nawawala ng pag-asa ang may tunay na pag-ibig. Sapagkat napakabuti po ng napakahiwaga po, napakamakapangyarihan po kapag po tayo ay may tunay na pag-ibig. Sabi nga po doon, everything impossible was being possible because of the power of love. Ang lahat ng mga imposibleng bagay ay nagiging posible dahil po sa kapangyarihan ng pag-ibig. Yun po dating wala ng pag-asa dahil natutong magmahal, nagkakaroon ng pag-asa. Yung mga walang direksyon ang buhay dahil naging mapagmahal sila sa katwiran, sa katotohanan, sa pagbabago ng buhay, nagkakaroon po ng pag-asa ang kanilang buhay. Kaya nga po sabi po doon, many are being transformed because love manifests in their lives. Marami daw po ang nababago ang buhay. Marami ang nababago ang buhay dahil po sa pag-ibig, sa tunay na pag-ibig na kanilang nararamdaman. Hindi lamang po ito'y buwan ng February, kaya po tayo ay nagmamahalan or umuunawa or nakikita natin ang kahulugan ng pag-ibig. Pero dahil po tayo'y mga binago ng Diyos na hindi na umaayon sa takbo ng mundong ito. At ang sabi nga po doon, isa sa nais ng Lord at isang katanggap-tanggap na papuri sa Diyos ay yung ating kilalanin siya. Yung kabutihan ng Diyos sa ating buhay ay isang paraan ng ating pagsamba sa ating Diyos na buhay. Kaya po sa umagang ito, mga magulang kapatid, ay nais po na matanim sa ating puso't isipan kung ano po ba yung mga bagay na katanggap-tanggap at totoong kalooban ng Diyos sa ating buhay. Ay ang katulad nga po ng encouragement ni Pablo na huwag na po tayong tumakbo. Huwag na po tayong umayon sa takbo ng mundo ito. Mag-iba na tayo. Para mabatid natin kung ano ba yung mga kalooban ng Diyos at yung ano po ba yung mga naisin at dapat gawin ng isa na naliliwanagan na isang Kristiyano, na isang tinawag na tunay ngang naliliwanagan. At ang una nga doon, kinakailangan po tayo magkaroon ng tunay na pag-ibig. Yung pure love, kailangan po natin maranasan. At ang ikalawa po, kailangan po nating kung tayo po ay umiibig, kung tayo po ay may tunay na pag-ibig sa kabutihan, may tunay na pag-ibig sa tama, may tunay na pag-ibig sa paggawa ng mabuti, may tunay na pag-ibig sa malasakit, may tunay na pag-ibig sa paggawa ng mabuti, alam niyo po ba, ang lahat pong ito'y may kaakibat na sakripisyo. Kaya ang ikalawa po sa ating acceptable and perfect will is sacrifice. Kung una yung love, ang ikalawa po ay sacrifice. Hindi po natin kayang gawin kung hindi ang lahat ng bagay na ito. Hindi po natin kayang magbago agad. Hindi po natin kayang gawin ang lahat ng kalooban ng Panginoon kung hindi po natin sasamahan ng sakripisyo. Kasi napakahirap. Tatalikudan mo yung dati mong nakagawian. Tatalikudan mo yung dati mong nakasanayan. Tatalikudan mo yung lahat ng mga nakakapagpaligaya sa iyo. Tatalikudan mo yung lahat ng iyong mga nakagawian na nagpapaligaya dito sa iyong flesh, sa iyong laman. Lahat ng yun ay tatalikuran mo, mapaluguran mo lamang at masunod mo lamang ang kalooban ng ating Panginoon. Masunod mo lamang kung ano yung ipinagagawa sa iyong base sa kanyang salita. Hindi po tayo gumagawa ng mga bagay na base sa invento ng ating isip, kundi ginagawa po natin ang dapat base po sa salita
na iniwan sa atin ng ating Panginoon. Ano? Kaya nga po sabi po lang, naisin po natin na sa mga sakripisyo nating ginagawa, ang lagi po nating itanim sa ating puso at isipan, lagi po nating sabihin, Lord, let your will be done. Ano? Laging ang kalooban ng Diyos ang mangyari sa ating buhay. Ano po ang sabi sa Matthew 16 verse 24? Sabi po sa Matthew 16 verse 24, then Jesus said to his disciple, if anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross and follow me. Ano po? Ang sabi po doon sa Tagalog, at sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ibig nino mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ano? Ibig sabihin po, ang papasanin po natin lahat ng sakripisyong kailangan natin para po talagang magawa po natin yung perfect will sa ating buhay na andun po yung sakripisyo. Take up your cross and follow Him. Ano po? Hindi po natin kaya kung walang kasamang sakripisyo. Hindi po natin po pwedeng sabihin na tayo nagmamahal pero hindi natin naman, we never put into action. Ano? Hindi po natin sasabihin na tayo ay maibigin sa paggawa ng mabuti, minamahal natin ang katotohanan, tayo ay minamahal natin ang kapakumbabaan, tayo ay nagpapatawad kung hindi po nakikita ito sa ating mga gawa. Kung hindi po nakikita ito sa ating kung hindi po natin ito ini-apply, yung lahat ng ating mga natutunan, at magagawa lang po natin yan kung may kaakibat na sakripisyo. Lagi po ang lahat ng ating ginagawang pagbabago nito, lahat po may kaakibat na sakripisyo. Sapagkat kakalimutan mo ang lahat ng mga bagay na nakasanayan mo na dahil ikaw ay nagmamahal sa katotohanan, dahil ikaw ay nagmamahal sa kabutihan. Napakahirap po ng talikudan ang dati mong nakasanayan. Napakahirap ng sinasabi na sumunod ka na kahit na ikaw ay nasasaktan, nagagalit, pero kailangan mong mahalin ang iyong kaaway. Naandoon po na kinakailangan ikaw ay nagpapakumbaba kahit na ikaw ay, sabi nga po, nadideprive ang iyong pagkatao, pero naandoon na kailangan mong umunawa, kailangan mong magpatawad. Naandoon na halimbawa po na alam mo na dito ka, marami pong tao ang bumabagsak ang karakter, lalo na po pagdating sa pera. Kung minsan po gumagawa sila ng hindi kalooban ng Diyos, magkapera lamang. Alam na nilang mali. Pero hindi naman masyado ito. Okay lang. Binibigyan natin ng katwiran at hindi po natin alam, nakakapasok na yung kaaway sa ating buhay. Kaya po, dapat lagi nating, sabi nga po dun ay, naandun po na i-inspect natin. Atin pong yung ating mga ginagawa ay lagi po nating i-review, pag-aralan. Baka po yung ating ginagawang ang akala natin tama ay hindi na po pala kalooban ng ating Panginoon. Kaya po sa umagang ito, ang sabi po doon, yun pong ating pag-ibig sa kabutihan, sa paggawa ng mabuti, ito po ay nagdudulot at ito po ay may kaakibat. Sabi nga po na love bring us sacrifice. And sabi po, and sacrifice bring us perseverance. And perseverance brings us victory. Ibig sabihin po, kapag ka naandoon yung ating sakripisyo, naandun po na tayo magiging matatag. At kapag tayo po ay nagiging matatag, ano po ang resulta nun? Naandun po yung katagumpayan. Makakaya po natin. Kaya po, ang ikatlo po doon na yung acceptable and perfect will na kinakailangan po nating maranasan, na kinakailangan po nating gawin is yung ating pong pagiging persistent sa lahat ng ating ginagawa. Yung ating pong, sabi nga po doon, sa lahat ng ating ginagawa, dapat po ito, makikita po yung ating perseverance. Ikaw ay, inaandun po yung salitang persistent. Pag sinabi po nating persistent, tuloy-tuloy.
Hindi ka tumitigil. Lahat po ng bagay na iyong ginagawa, hindi mo ihinto. O ngayon ka lamang. Ngayon mo lamang kayang sumunod. Ngayon ka lamang kaya mong maging mabait, maging mabuti, sumusunod sa kalooban. Ngayon lang kaya mong magpakumbaba. Pero kapag dumating na yung testing, dumating na yung ikaw ay nasaktan, dumating na yung ikaw ay sinubok, teka muna. Medyo tihihinto muna. Pero ang kinakailangan po yung acceptable and perfect will, una yung pag-ibig natin, yung sakripisyo natin, at ikatlo po, pinakang mahalaga, yung ating pong persistence. Yung ating pong persistence na kinakailangang makita sa ating buhay. Hindi lang tayo nagmamahal, hindi lang tayo nagsasakripisyo, pero tuloy-tuloy nating ginagawa kung ano yung mabuti, kung ano yung kalooban ng ating Panginoon. At ang sabi po doon, ano po ang sabi? Sa Galatians 6 verse 9, Galatians 6 verse 9, ano po ang sabi doon? Ang sabi po sa Tagalog, babasahin ko po sa Tagalog, ang sabi po doon, kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng tagtang panahon, tayo'y mag-aani kung hindi tayo magsasawa. Samantalahin natin ang lahat ng pagkakataon sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa, lalo na sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Mga magulang kapatid, tayo po ay, sabi nga po doon, ay hinahamon. Na ang sabi nga po doon, tayo po ay pinapaalalahanan. Nandun po yung encouragement sa atin, sa bawat isa sa atin, na huwag daw po tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Kaya po nandun nga po yung persistence natin sa lahat ng ating ginagawa, yung tuloy-tuloy. Huwag daw po tayong magsawa sa paggawa ng mabuti dahil kapag po ito'y ating pinagsawaan, hindi na po natin masusunod ang kalooban ng ating Panginoon. Ang sabi po doon, sapagkat alam po natin na ang lahat ng ating pagpapagal, mga sakripisyong ito'y hindi po mawawala ng kabuluhan. Tayo daw po ay mag-aani pagdating ng takdang panahon. And sabi po dito, ang encouragement po sa bawat isa, samantalahin daw po natin. Samantalahin natin ang pagkakataon sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Habang may oras pa. Habang may oras pa. Nakakalungkot pong isipin, may mga bagay po tayo dahil sa dami ng ating ginagawa, may mga bagay po tayo na gusto nating pagmalasakitan ng ating kapwa, gusto nating puntahan, gusto nating damayan, gusto natin siyang ilid sa mga bagay na makakabuti para sa kanya. Pero dahil napakarami nating ginagawa, napakarami nating pinagkakabalahan kung minsan sa isang araw na, bukas na, pero yung palang bukas na yun ay huli na ang lahat. Hindi po natin pwedeng sabihin na sayang itong nangyaring ito, sana pinatawad ko na pala siya. Yung pala mawawala na siya. O kaya sayang, nasharean ko sana siya ng kaligtasan, nasharean ko pala sana siya ng salvation, nasharean ko pala sana siya ng pag-ibig ng Diyos, na-share ko pala kung gaano kabuti ng Panginoon, na-sharean ko pala ng kaligtasan ng kanyang buhay, pero sayang huli na. Kaya nga po, sabi po dito sa verse 10 ng Galatians 6, sabi po doon, samantalahin natin ang lahat ng pagkakataon sa paggawa ng mabuti. At ang sabi nga po dito, lalo na daw sa mga kapatid natin sa pananampalataya, paano po tayo magiging isang mabuting patotoo, magiging isang mabuting halimbawa kung mismong kapatid natin sa pananampalataya ay hindi ginagawa natin ng mabuti. Hindi po natin pinakikitahan ng patas o hindi po natin minamahal, hindi po natin sila ginagalang, nirerespeto, hindi po natin sila binibigyan ng pagpapahalaga. Kaya ang encouragement po dito sabi nga po doon, ang encouragement ni Pablo sa mga taga-Galatians, tayo na mga tinawag ng Panginoon, magmahalan, magtulungan, magpakitahan ng mabuti. Para ano po yun? Yun po yung magpo-flow. Madali po ang humayo, madali po ang lumabas, madali po ang pumunta sa kapwa natin. Para kung ano po yung natutunan natin sa loob, kung paano po tayo itinrato ng ating mga kapwa mananampalataya, kung paano po yung mga harmonious relationship natin ay nararanasan natin sa loob pa lamang
ng ating pong, sabi nga po doon sa loob pa lamang ng relasyon natin sa bawat isa, sa loob pa lamang ng church, sa loob pa lamang ng samahan ng mga mananampalataya, ito po yung ating ding maiaakto paglabas natin at humahayo na tayo upang gawin, upang ipahayag ang salita ng Diyos at upang sundin ang kanyang kalooban. Kaya po napakalaking impact sa buhay ng bawat isa, yun pong ating mga kapatid sa pananampalataya na kung saan po ay naandoon na nagpapakita sa atin ng pag-ibig, nagpapakita po sa atin ng pagmamahal. Ganon din po yung ginagawa natin, yung respeto natin sa mga nakakataas sa atin, yung respeto natin sa bawat kapwa natin mananampalataya na nagbibigay po tayo sa kanila ng mataas na pagpapahalaga. Inirerespeto natin, minamahal natin at iginagalang natin sila. Nasa gayon po, yun din po yung ating maranasan. Yun din po yung ating maipakita sa ating kapwa. Kaya po sa umaga pong ito, wala po akong nais na iwanan sa bawat isa sa atin, sa bawat mga nakikinig, nanunood po sa umagang ito, kundi ang encouragement ko po sa atin ay gawin po natin yung mga bagay na alam po natin na makakapagdulot ng kabutihan para sa ating sarili at kabutihan para sa iba. Malimit po natin sabi nga po doon, napapakinggan yung salitang win-win situation. Sabi nga po doon, kinakailangang makita yung kabutihan na ipinakita sa atin ng Panginoong Hesus bilang example ng mga sumusunod sa Panginoon. Ang sabi nga po doon, makita po sa atin yung pagpapakumbaba, makita po sa atin yung mga bagay na sabi nga po doon ay mabuti at talagang ganap. Naandun po ang sa atin pong pinag-aralan, naandun po na kinakailangan po yung acceptable and perfect will, yung katanggap-tanggap at tunay, tamang kalooban ng Diyos. Una po dito yung pag-ibig. Una po dito yung love. Ikalawa po yung sacrifice. Ikatlo po yung persistent natin. At ang huli ko pong sabi nga po doon ay encouragement sa bawat isa. Ang sabi po doon sa James o Santiago, James chapter 1 verse 12, ano po ang sabi dito? Mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng putong. Ito ang buhay na ipinangako ng Panginoon sa umiibig sa Kanya. Sabi po doon, blessed is the man who perseveres under trials, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. Purihin po ang Diyos. Ang Panginoon po ay may pangako. May pangako po. Sabi nga po doon, sa mananatiling tapat hanggang sa kanyang pagdating. Tayo po kaya ay masabihan ng Panginoon na well done, my good and faithful servant. Sapagkat may pangako po ang ating Panginoon. Ang bawat isa pong nananatili, ang bawat isa pong gumagawa ng kalooban ng Diyos, ang bawat isa po na hindi na umaayon sa takbo ng mundong ito at binuksan ang kanilang kaisipan sa tunay na kalooban ng Diyos, ang sabi po doon, tatanggap siya ng putong. Tatanggap siya ng putong. Ito po yung, yung crown. Yung crown na ilalagay sa ating ulo, yun po yung crown of life. Sabi nga po doon, ito yung buhay na ipinangako ng Diyos. Napakasarap po ng buhay sa piling ng ating Panginoon. Sapagkat bakit? Doon po ay walang pagdurusa. Doon po ay walang sakit. Doon po ay wala ng kapighatian, kundi puro pagmamahalan, kaligayahan at kapayapaan. Kaya sa umaga pong ito, sa ating pong maiksing pagbabulay-bulay ng salita ng ating Panginoon, ang dalangin ko po ay kayo po ay may natutunan, kayo po ay naunawaan po ninyo ang tunay na kalooban ng Diyos kung bakit po tayo pinili, kung bakit po tayo naririto. Sabi nga po, nakikiraan lang tayo sa mundong ito,
At samantalahin po natin ang pagkakataon ng gumawa ng mabuti. Samantalahin po natin ang pagkakataon na masunod ang kalooban ng Panginoon. Samantalahin po natin ang pagkakataon na mai-apply po natin ang lahat ng ating mga natutunan, ang lahat ng ating mga narinig, ang lahat po ng ating mga napakinggan, sapagkat yun po ang kalooban ng Lord. Wala pong mabuting maidudulot sa atin kung tayo mananatiling tagapakinig lamang, ngunit hindi po gumagawa ng lahat ng ating napakinggan at ang ating natutunan. Ang sabi po ni Pablo sa ating binasa ay sabi nga po doon ay huwag na tayong umayon sa takbo ng mundong ito. Huwag na po tayo, mag-iba na kayo, sabi po doon, magbago ng isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod sa Kanya at talagang ganap. Muli po, magandang umaga sa bawat isa at tayo po ay manalangin muli. Amang Diyos, kami po ay nagpupuri sa umagang ito. Salamat po, Ama. Salamat po, Panginoong Hesus. Salamat po, Banal na Espiritu, sa umagang ito sapagkat muli sa maiksing oras ay napagbulay-bulayan po namin ang iyong salita. Salamat po sapagkat kami sinamahan ng iyong banal na Espiritu. Salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ay aming nararanasan. Ikaw po, Panginoon, ay aming tunay nga, O Diyos, napakalaki ng kahalagahan ang naitutulot ng iyong salita upang patuloy na mabago ang aming kaisipan, ang aming puso at ang aming nararamdaman. Ang dalangin po namin, O Diyos, sa umagang ito, patuloy po naming masunod ang iyong kalooban. Patuloy po naming mapaglabanan ang anumang tukso na aming nararanasan. Patuloy po namin, O Diyos, masunod ang mga bagay na nakalagay sa iyong salita. Patuloy po namin panghawakan ang mga pangako mo, sapagkat patuloy po namin, O Diyos, inaamin na kung wala ang lakas na nanggagaling sa iyo, hindi po namin kayang paglabanan ang anumang temptation na meron sa mundong ito. Ang amin pong buhay sa lahat po ng mga nanunood, nakakapakinig, at nagiging kasama namin sa umagang ito upang pagbulay-bulayan ng iyong salita dito po sa aming live stream, morning devotion, Tinig ng Pag-asa. Lord, ngayon pa lamang ang mga kapatid naming nakikinig ay patuloy mo nga tulungan sa kanilang kalalagayan. Lord, patuloy silang magkaroon ng pagtitiwala at malalim na pananampalataya sa iyo. Ano man po kanilang nararamdaman, ano man po ang kanilang, kung siya man po ay may sakit karamdaman, nananampalataya po kami na sa pamamagitan ng iyong salita, ng iyong pangako, ng iyong panalangin, sila po ay nakatanggap na ng himala ng kagalingan. Sino man po ang may problema, Panginoon, sa kanilang buong pamilya, ito man po, Panginoon, ay emotional, physical, mental, maging po, Panginoon, financial, Lord, patagpuin mo po ang lahat ng kanilang pangangailangan. Panginoong Hesus, pagpalain mo po ang lahat ng mga nakapanood, nakapakinig ng live stream na ito, ng morning devotion na ito. And Lord, magpatuloy sila sa kanilang pananampalataya sa iyo. And Lord, sino man po, Panginoon, ang mga first time na nakapakinig, nakapanood ng morning devotion na ito, Lord, buksan mo po ang kanilang puso at isipan upang tanggapin kanila sa kanilang puso bilang Diyos at sariling tagapagligtas, at gayon man po, Panginoon, ay mabuksan ang kanilang puso at isipan patungkol po, Panginoon, sa pagsunod sa iyo, sa iyong kalooban, at sa pagkakaroon po, Panginoon, ng matibay na relasyon sa iyo. Salamat, O Diyos, ang sino man pong naging kabahagi sa aming morning devotion na ito, ang buhay nila at ang kanilang buong pamilya, ipinagkakatiwala po namin sa iyo. And Lord, patuloy mong pagpalain, O God, ang live stream na ito, ang aming morning devotion na ito po ay manatili, at ito po, Panginoon, ay marami ang maabot ng mga anak mo, mga tinawag mo, mga kamahal namin sa buhay na nangangailangan, O Diyos, ng pagpapalang espiritual. Marami pong salamat, O Diyos. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Marami pong salamat. At magkita-kita po tayong muli sa mga susunod na araw, at tayo po ay sama-samang magbulay, mag-aral, lumago sa atin pong pananampalataya. Marami pong salamat, and God bless us all.